Yung resibo, ayan. 35 lang talaga ang bayad pa-compute ng tax. So, yan. Update tayo. Uuwi ako guys. Pero dito lang ang ine-expect ko na mag-uwi ako ng malaki. Sakto lang. So, kung uuwi, mamaya kwento ko sa inyo guys pagkalabas ko dito. Guys, pupunta na ako ng Weyburn. Magpapaila ako ng tax guys. Na kasi yung una yung appointment. Ayan. Si EJ. Ayan ko na yung ano dito. Sumunod tayo. Yung car ni EJ, ito muna ang gagamitin ko guys. Ayan. Rabbit feed, chick starter, dairy ration, goat feed. Wow, that's a lot. What about fertilizer? Equilibrium Trimax. Ayan, malapit na ako guys dito sa Weyburn. 1 hour drive kasi ito galing Esteban. So nandito tayo ngayon para magpa-compute ng aking tax filing for year 2024, yung income from last year 2024. Ayan guys, medyo kinakabahan ako dahil mamaya owing na naman ako. Sana owing man kaunti lang, kasi yung income ko ngayon umabot ng mahigit 100,000. Tapos yung naibayad ko sa tax, yung naibayad ko guys sa tax, mahigit nasa 23,000, 23 grand. Ayan. Ito na, approaching na tayo sa elevator ng Weyburn. So bali ito yung Weyburn. From Weyburn guys, lagi kong nami-mention to, nagkakailan na rin yung ating content dito, yung aking video. From Weyburn, it takes pa rin to, 1 hour drive. Bali talagang ang Weyburn ang kalagitnaan ng between Esteban and Regina. So nasa gitna si Weyburn. Ayan. I'm hoping talaga na kaunti lang. Pag-uwing man ako ngayon, yung sa tax filing na ito, mag-uwing man ako ngayon, sana kaunti lang at hindi matulad ng mga recent na year na mga dumaan na lumipas. Talagang malaki yung aking mga naging owing, umabot ng mahigit 4,500. Pero last year medyo nagbawas yan, nagbago ko ng taga-compute sa akin ng accountant. So bali guys, yung magko-compute sa akin ngayon, same lang, pangalawang taon ko na ngayon, kaya susubukan ko ulit ngayon.
naging loyal tayo sa H&R Block. Halos yan 11 years akong naging loyal sa kanila. Lagi akong nagpapakompute sa kanila. Pero last year nung 2023 income, sinubukan ko dito kay Wayne. Ayan, 80 po yung speed limit dito, 80. Weber na po ito guys. Yan, Weber na to. So mga 300 meters approaching sa sa 50 speed limit. Weber. Ito na yung inakbay kong 1 hour drive. City of Weber. 50 dito. Ito yung Kuya Wayne guys. Ayan, dyan tayo magpapakompute ng ng tax. Tapos Filipino store din yan. Maraming mga product dyan pang Pilipino. Hey guys, share tayo. Ito kasi si Kuya Wayne, mura lang tong maningil ng pag nag-file tayo ng income tax. Compared dun sa H&R Block, lagi akong nagbabayad dun ng 160 to 170 tuwing nagpapakompute ako doon. Dahil every every ilang pirasong T4, let's say ang T4 ko 2 or 3. T4 guys, ito yung income tax return na binibigay ng company ng company. Tapos tulad nito, ang pinaka final T4 ko ay 2 dahil nagkaroon ako ng isang part-time last year 2024. So bali may 2 akong T4. Tapos yung mga contribution sa sa RRSP, tapos yung RRSP ulit yung mga withdrawals pag nag-withdraw tayo ng RRSP, kasi sinasama yon pag nagpa-file tayo ng tax. Tapos yung sa employee share stocks, ito yung pera na nag-share ka, na nag-enroll ka sa company mo, tapos parang nagko-contribute or nag-enroll ka nga, yung kung magkano yung perang na ilagay ko, dapat maisama yon. Tapos kung magkano yung perang winidraw ko na naman, winidraw ko sa stocks, kung magkano yung linabas ko. So bali yun yung mga kukomputin. Tapos meron din akong 2 na isasama ko ngayon, yung income ko sa YouTube. Nung last year nakalimutan kong ihabol. Ngayon ang gagawin ko, ngayon ko na lang ihahabol, i-add. Pero from last year yun, nung 2023 na nakinita ko sa channel ko, sa maliit na channel sa YouTube. Tapos ito na guys, alauna pa naman yung yung appointment. Bali ang dala ko nga guys, ito lang yung aking dadalhin dyan, yung mga T4 ko. Saka yun nga yung sabi ko, yung na-mention ko na sa RRSP. So yun guys, papasok muna ako guys. Marami kasing customer ata. So malay natin, pwede nila akong maisingit, mai-accommodate kaagad. So bye muna guys, update tayo mamaya pagkatapos ng computation. Kino-compute pa siya. Antay-antay lang ako. Ito guys, ito yung mga paninda nila dito. Filipino goods. Dami Tapos may mga isda rin doon. May mga longganisa, tocino, tapa. Ito yung mga isda naman. Yung daming isda nila. Pasulyapan lang natin. May tilapia, bangos. Yan, may dilis, mga seafood, puset. Mamaya bibili ko. Ito may tinapa, daing na bangos. Yan, dami dito guys, yung mga chicherya. Ayan. Kuya Wayne. Yung resibo, ayan. 35 lang talaga ang bayad pa-compute ng tax.
So yan, update tayo. Uuwi ako guys, pero dito lang ang ine-expect ko na mag-uuwi ako ng malaki. Sakto lang. So kung uuwi, mamaya kwento ko sa inyo guys pagkalabas ko dito. Pa-compute na ako ng tax at nabili pa tayo ng Spanish bread, ito at saka itong star bread. Ayan, 12 piraso kay Padi nagpabili. And guys, nakapagpa-compute na ako. Ang bayad ay $35 lang pa-compute ng tax. Bad news, owing ako, pero at least hindi inabot ng libo-libong owing di tulad ng mga recent na nabanggit ko. Tapos ang yung ano to, may computation dito. Gross income ko last year 2,000, confidential ito pero share natin. Gross income ko, kinita ko last year 107 mahigit, 100,007 mahigit. Tapos yung naibayad kong sa tax sa 107,000 ay almost 25,000. Tapos kinumpute nila yon. Marami pa, may computation kasi guys, may mga line yan. So kasama na dun yung sa RRSP ko, nag-withdraw ko may withdrawal ng RRSP, tapos may withdrawal din ng employee share stocks. Tapos ayun, nakaka-apekto yung ano pag may mga withdrawal ng RRSP at yung sa employee share. Kaya siguro nag-owing ako. Pero kung wala siguro akong withdrawal sa RRSP, malamang hindi ako owing. Pero not bad. Yung owing ko guys, walang 1,000. Mga nasa 485 lang. So not bad. Di tulad ng ine-expect ko, akala ko nga aabot ng libo na naman, kung ilang libo. So pero I'm still happy na ganun lang yung naging owing ko. So yun lang guys, dito sa Wayne, tulad ng sabi ko kanina, kung owing na nga ako tapos magpapakompute pa ako sa mamahaling nagko-compute ng tax, lalo tayong di makakatipid. So mas pinili ko na magpunta na lang ako dito kay Kuya Wayne magpa-compute dahil $35 lang. Depende. Sa iba kasi sa H&R Block, Liberty Tax, depende kung ilang piraso yung T4 mo. So example ko lang, ang T4 ko ngayon bali isang full-time T4, isang part-time na T4, dalawang resibo ng contribution sa RRSP, plus yung pinaka-resibo ng withdrawals, total amount, plus yung resibo ng withdrawals uli ng employee share stocks, yung sa stocks namin, tapos yung pinaka-contribution nun. So dalawang T4 na income plus tatlo RRSP plus another, let's say dalawa ulit sa employee share stock. So ganun kasi sa ibang nagko-compute, sa malaking nagko-compute ng tax per piraso. So dito kay Kuya Wayne walang bilang-bilang, kahit ilang piraso yung T4 mo, talagang $35 lang. So yun ang pinili ko. Mas nakatipid tayo kumpara sa magbabayad na naman ako ng 160 to 170. Yung kasi yung mga recent na ano ko, pag nung sa dati kong pinapakomputan, nagbabayad talaga ako ng 160 to 170, meron pang 180. So dito, kumpara dito, 35 lang talaga kahit ilang pirasong T4. So yun lang guys, para naman pag may mga kababayan tayong dadating dito sa Canada, sa Saskatchewan, probinsya ng Saskatchewan, alam nyo na. So yung tax filing ko ngayon, yun yung in-income ko noong 2024. So tulad ngayon, yung 2025 na naman na income, yun na naman yung ipafile ko pagdating ng April ng 2026. Ayan guys, maraming salamat at tayo ay magdadrive pabalik na sa Esteban Starbucks. Palamig tayo. Palamig.
galing ako ng Starbucks. Refresh tayo. Palamig ng kaonte. Yan. Ice lavender. Ice lavender. Sarap guys. Bago pa balik Esteban. Tayo.